Nasawi ang isang ginang matapos ang insidente ng pamamaril sa Barangay Ilocano Sur, San Fernando City, La Union. Sugatan din ang mister nito at isa pang negosyante. Ayon sa pulisya, ang negosyanteng biktima ang target ng dalawang sospek, pero nadamay sa pamamaril ang mag-asawa na nagkataon din sa lugar. Sakay ng L300 van ang mga sospek at bumaba nang makitang lumabas na sa tirahan at naglalakad sa kalsada ang target na biktima. Target po ng mga suspects, ma'am, initially po, isa pong vendor po siya dito po sa ating palengke ng City of San Fernando. Siya po ay minamanmanan na nitong mga gunmen na ito na lumabas ng kanyang bahay. At nung lumabas na po siya sa eskinita po galing sa kanyang bahay, sinundan po siya nitong dalawang gunmen natin at pinagbabaril po gamit ang pistola. So initially po, dalawang gunmen po yung na-identify ay ang natukoy po natin. At yun nga po, sawing palad lamang po at nadamay po itong dalawang bystanders natin na mag-asawa po from Ilocano Sur. So natamaan din po sila dahil katabi po nila yung mismong target po ng ating dalawang gunmen. Base na rin umano sa na-recover na mga basyo, isang caliber 9mm at caliber 45 na baril ang ginamit sa crime scene. Taong 2001 nang lumipat sa San Fernando City, La Union ang biktima na target ng mga sospek na dating naninirahan sa Lanao del Sur. Ang tinitignan namin na motive ng suspect dito, mga suspects, mga yung gunmen po natin ay mayroon po kasing kaso ng pag-aagawan ng lupa or mayroon po silang rido na tinatawag dito sa Mindanao area, Lanao del Sur area, sapagkat ang ating biktima po ay isa pong Muslim. So base po sa ating investigasyon na nakalap, sa pagtatanong po natin sa biktima kasama po ng kanyang asawa, meron daw po silang nakaalitan na ang dahilan po ay lupa dito sa Lanao del Sur area. So yun po yung una nating tinitignan, rido po sa lupa. At meron pa po tayong mga ibang anggulong tinitignan tulad po ng alitan dito po sa palengke, sapagkat meron daw pong initially nakaalitan ditong si biktima natin ng mga tao din po dito sa palengke. So marami po tayong anggulong titignan, ma'am. Patuloy ang sinasagawang manhunt operation ng otoridad sa mga sospek na agad tumakas matapos ang krimen. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.